Huli. Malaki. Malaki mga kadoy. Oh. Yan natin. Grabe ko naman. Tingnan naman. Yun, huli. Bulat kumagat. Dahil naman. Malaki to. Ang laki. Mga katay. Grabe. Ang laki mga katay. Diyos ko. Good morning po ulit sa inyo mga toy. Welcome ulit sa panibawang fishing adventures po natin. At yun nga mga toy, bali hindi ako mapakali mga toy na hindi natin marisbakan tong area na to. So bago man lang tayo umuwi ng Bicol, risbakan na natin kaagad to mga toy kasi bago pa nila malaman itong mga kasama nating mga mamamante. At sana mayroong dumating na mga tropa natin dito. Naibigay ko na rin tong area to mga toy sa GC namin. So sana makadali tayo mga toy. So nagdala ako mga toy ng lumot. Galing pa sa sa may barangay Sukmon, Sukat, sa may People's Park mga toy, kasi doon yung mirong lumot mga toy, medyo mahaba-haba. Ayan, medyo mahaba-haba. Kuha na rin ako mga toy ng kunting bulate. So yun mga toy, bari samahan niyo po ako at mabilisan lang to mga toy kasi mamayang hapon mga alas 2 yun bibiyahin na po itong Bicol mga toy. Abangan niyo po ngayon mga toy yung fishing adventures po natin sa Bicol. So yun, dito na mga toy. Yan, dito natin yun. Ayun, bali dalawang gagamitan natin mga toy, lumot tsaka bulate na lang. Ayun mga toy, bulate itong isa. Sana makadali yan mga toy. Mga toy, nakadali tayo. Mga toy, yun ang lumot mga toy. Tumira na naman lumot. Ala, ay patay tayo dyan. Di naman na video. Sus, Ginoo. Lumot na paborito. Ang ganda mga toy. Lumot na naman ang ate. Ginagawa mo. Grabe, nililipat ko lang kasi dito na sabay banda rito yung nakaagad yung isa. Di pa nga tayo nakakapag Ang ganda talaga itong spot natin mga. Alam, pasensya nyo naman yung natin. Madilim. Ayun, bayan tayong tinapay natin. May pandagdag ako sa pang bawon. Uy! Ayos, thank you. Ayan. Ayan, nakikita natin video. Pinagat yung bulate natin. Tala ngayon. Dito lang natin ginagat. Ginaangat ko kasi yung tawag ito, kala ko sinabit. Ayun, kinakagat. Nagala ulit? Hindi, meron na isa po. Lumot ko magat. Balik ta rin lang natin. Kakaalon lang siguro. Ayos. Ay. May tubig pa. Kunti pa naman yung bulati ko mga tiga. Kaya tayo matay sa nagitna para padawin na natin. Sacrifice natin. Hati-hati na lang kayo yan Tapos bigyan nyo naman ako kahit dalawa lang or tatlo. Walang tulis mga toy. Parang
chick clip. Yun, maraming salamat nga pala yung mga nanood po sa previous upload po namin. Dali mga tay. Lumot lang yan mga tay. Nasa gilid na lang mga tay. Ay. Huwag kang lulusot sa batuan. Ay, ganda na size mga tay. Maghihintay pa rin, umaasa. Ito, wala na naman. Para tayo naman. Ayun naman. Yun, huli natin. Bulati. Bulati kumagat. Yes, yan, kumagat sa bulati na. Nakatatlo na tayo mga tol. Alis na. Ito naman, lumot pipet, pupunti. Nakatawa itong spot natin. Sana may pumuntang tropa natin dito. Bulats. Ginagawa mo? Ang sabit yan kasi wala akong sit up doon. Mega love shoutout nga pala kay Manol Neil Vlog. Yun, mega love shoutout. 2 lives yun, mega love shoutout. Trupang Biwas TV, mega love shoutout. At kay Jason Alas Vlog, yun, mega love shoutout. At kay Aid Vlog mo, yun, mega love shoutout. Joy, mega love shoutout. At sa Insi Anglers Group at Bruce Anglers, mega love shoutout ka Joy. Mga members natin dyan. Ito, may bago tayong spot. Pagbalik natin ng Bicol, ispatan natin kagad. Jonathan Ang, yun, mega love shoutout. Manoy Fishing Adventure, yun, mega love shoutout. At Bicolana in Vigas, yun, mega love shoutout. At Wild Trunker KSI Vlog, yun, mega love shoutout. At Prince Pabarlan, yun, mega love shoutout. Ay mga toy, paka-support din po itong kaibigan natin na to para ma-reach niya na po yung 1,000 subscribers. Eli, The Chief Rider, yung mega love shoutout. So yun mga toy, kung sino pa po yung gusto mo pa shoutout, comment lang po. At may love shoutout nga pala sa mga kalapanaan ng Mindoro Anglers. Yun. Thank you po sa inyo sa suporta nyo at taga Laguna. Huli. Ginagawa mo? Malaki mga katoy. Yun natin. Thank you Lord. Wala stick na yun. Wala ko yung lumot yung kinagat na isa eh. Banda sa kaliwa pala. Grabe talaga mga ito. Ano ba ang iwaga ng lumot ng sukmon? Ginagawa mo? And boy! Lahat na naman. Malaki to. Ang laki. Mga katay. Grabe. Ay, sus. Thank you Lord. Sana lumipat sila. Ang laka. Mga katay. Gisort tayo. Naka-video ba tayo? Nakamay sa kabila. Ayun, naka-video. Thank you.
Ubus ng ating lumot. Lumot na ba? Ginagawa mo. Ang pag-ibig mo. Uy! Lari ka naman. Ay, sus, Ginoo. Agoy, kabatit mat atay ni. Batit. Kala ko malaki na naman mga to. Wala. Pakalaki ka muna ha. Grabe, mainit lang talaga dito mga to. So siguro kung punta kayo dito mga to, payong. Hindi rin pwede magtulda dito mga to kasi ano nga, mahangin. Ako po eh. Kasi baka sa ilalagay yung mga dito ng kawayan. Saka ano, nakakapagod lang po dito sa spot na to kasi ano, panay bato talaga no? Mamaya maya andyan naman yan mga tayo. Tapos mo naman dito. Grabe ko na nga bang atoy, grabe laki. Diyos ko. Uy, hindi natin mati. Pasangan ko muna mati, baka na bawal. Baka po mati. Yes sir. Tatay kasi kita kapag alis tatay. Wala. Grabe, tsaga-tsaga lang talaga rin natin. Mati, mag-iisa na lang ako na ano. Napamiwas. Kaya rin magpulate. Yes sir. Ayo. Ay, stock po tayo. Napay. Ito ganyan. Laki. Ganda lang, ganda talaga yung abit tumali, ano. Maganda talaga yung lumot, malaki talaga yung nakukuha. Tip ko lang mga tayo sa mga pupunta dito. Agahan nyo mas maganda yung ano, yung maaga. Kanina, diretso. Dapat mahaba yung lumot. Mali ano to mga tayo, karugtong nung sa Bagong Bayan. Dito tayo sa kapita doon. Malapit pa ganun. Idudugtong ata nila to. Dami mga bata rin. Mga tayo mga naka-subscribe sa atin ng nakaraan. At pinakagat ko mga. Ay sus, wala ko. Grabe naman. Face mask mga tayo. Ay mga susmariyosip kayo mga tuy, nagtapon kayo dito ng ano, antivirus. Kayo talaga na pinapre ng pipa ko dito. Ito natin para matuyo. May caretaker naman dito matay. Yan mga tayo, may nakalagay nga pala dyan, bawal pumasok. Pero pwede mga tayo pumasok dito kasi ano pa naman, wala pa namang mawawala. Ano lang yan mga tayo, nakalagay bawal pumasok, nakalagay maligo
Hindi natin alam kung ano. Gusto na sana nating tanungin kung meron sana na tao na caretaker. Bawal ba maligo o kasama yung bawal mag fishing. Ayan, ito na yun. Ito na yun. Ay, sus, Ginoo. Bakit? Bakit kinagat na naman. Lubog na lubog. Bulatin na nga pala mati yung ano natin. Wala na tayong lumot. Okay, nangingilan-ilan ng lumot. Yung bulatin natin, ilang piraso lang tumatay. Kaya hindi tayo naglulumot. Kaya hindi tayo nagbulati kanina kasi kunti lang yung bulati natin. Ito na ulit. Ito na. Lubog bigla. Ano ba yun? Ba't biglang ano? Di kaya may sabitan niya? Oh! Di kaya may sabitan tapos ano mga tayo pag naalon ay nawala yung floater. Iiwanan ko kayo pag ganyan. Isa pa, iiwanan ko talaga kayo. Nakain ko na kayo na ng maganda eh. Pina-research ko pa kayo. Nawala na si tatay. Oh, ala, meron pa. Oo mga tayo. Dumaan pa si Busing. Kunin natin kaagad mga tayo kasi baka makita pa. Makita mo pa pamamantiyan to. Wala akong nakita boss sa'yo boss. Wala akong nakita sa'yo. Total, di na alam mo yung spot ko. Pingat na natin. Nag-shoutout din sa ako. Nakaisa pa tayo mga tayo. Pauwi na tayo. Dumaan kasi si Busing. Paano kaya? So yun lang po muna siguro mga tayo. Hindi, isa pa ako matay. Isa sayang, may kumagat eh. Lipat na lang pala tayo dun mga tayo. Lipat tayo dun sa may unang pisto natin. Baka sakaling kumagat. Tara mga tayo. Uy, dito tayo ulit sa pisto natin. Yan, ang ilagay natin dito. Ito lang tayo. Lah, may kumagat na kagad. Oh. Lah. Oh. May kumagat na kagad mga tiga. Wala na nangyari dito. Ate, oh, may kinagatan. Ano nangyari dyan? Ayan mga tiga, pwede na to. Good size na po ito. Oh, yun. Yan, 3 fingers maigit. Kakalipat lang eh. Grabe dito lang. Inapon ko lang yung pangiwas ko dyan kasi may dala akong cellphone. Kunin ko muna natin. Kinagat ka agad. Kunin ko muna natin yung ano. Nabulabog kasi tayo dun mga rin sa kanya. Kasi dito sana mayroon. Kumagat. Dito mga rin may kumagat ka. Grabe. Uy, ganda. Hindi tayo pwede mag-ipak. Hindi tayo pwede mag-ipak. Gusto ko dito. Para di nila masyadong mapansin natin na ma-harvest tayo. Nakapamantihan nila eh. Ay, nako.
Sagatin nyo na please. Isa na lang po ako. Bawi ko lang sa gas. Yun, yan na lang po muna siguro mga toy. At para makapagpahinga naman tayo. At ang ano lang talaga natin dito mga toy, hiniling natin kanina talaga ano lang, makahuli tayo ng isa kanina. Akala ko makatatlo pa tayo. Bali sobra-sobra itong ano natin, blessing talaga na binigay sa atin ng Jesus. So maraming salamat po sa inyo mga toy, sa walang sawang pagsubaybay po sa aking YouTube channel po mga tay. Maraming pong salamat. Sana po huwag kayo magsasawa mga tay na suporta ng ating YouTube channel. Yun, at uwi na po tayo mga tay. Maraming pong salamat sa pagsama po mga tay. At muli po sa tayo sa Bicol na po tayo sa susunod na Fishing Adventures natin. Samahan niyo po ako doon mga tay. Sana lagi po kayong nakasubaybay po at manood at mag-komenta rin po kayo mga tay para maganda yung kalabasan ng natin YouTube channel. Makita ko po sa inyo mga tay, huli na i-update ko po kayo. Yun tay, ang dami ito mga tay. Mga tayo, mas marami-rami to kaysa nung sa nauna natin. Siyam oh. Ilan ba to? Yun, napakarami mga tayo. Laki. Ano pa tayo, pula-pula. Kita natin, gawin natin tablet tong isang pula-pula. Ay, dalawa pala pula-pula natin. Pula-pulaan natin yung huli. Yun o. Yan ba tayo? Yun, thank you Lord. Ay, yes, grabe. Uy, ang lalaki mga tayo. Yun, thank you po. Maraming pong salamat. See you next vlog po ulit mga toy. Ay, thank you Lord. Thank you po mga silent viewers po. Maraming pong salamat. Thank you po mga toy. Thank you Lord. Ito, ipakita ko pala sa inyo yung basing spot po natin. Trans doon mga toy, ano lang siya, iskinita lang siyang mga kasya lang yung po yung motor. Yun, dito lang yung spot natin. Yan mga toy, ang ganda dyan mga toy. Dito tayo nakadali ng tatlo. Tapos the rest doon na po sa may bandaran sa gitna. Nung nakaraan naman doon tayo umarbis doon sa malapit doon sa may Kanaway na yun mga toy, may ibon. Ayun, may galaw siya at kapalagi Kim at Suela yun. Kanaway yung tawag yun. Talaod kung sa amin yan sa Bicol. Yun mga toy. Doon na yung bagong bahay mga toy sa bandaran sa kabila. Yung barangay Sokmon paborito na ni naman nila Kabingwit tsaka ni Kabiwas doon sa kabila. So yun, maraming pong salamat and bye bye. Thank you. Ayun. Ayan mga katoy, thank you, bye bye. Ride safe po tayo. Ayan mga katoy, ang baon ko, yung aking yung isa kay nanay pasalubong sa Bicol, Camarines Sur sa Fishing Adventures po natin. Yun, abangan nyo po yun mga katoy. Maraming salamat, thank you.